Okay guys, good evening. Good evening na naman ulit sa ating lahat. At muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit nating channel. At ayan mga guys, no. Papasadahan natin yung Bayan ng Lingayen ulit. At ayan. Nakikita natin. Napakaliwanag mga guys, no. So ayan yung mga guys, no, overpass. Tapos yung munisipyo yung katabi. Yun doon sa katabi. Yan. Tapos yan ang plaza. Tapos doon yung night market. Gilid lang ng plaza mga guys yung night market doon. Ngayon, ang papasadahan natin ngayon mga guys, yung plaza nila. Plaza ng Lingayen, Bayan ng Lingayen mga guys. Pero bago pala natin papasadahan yan mga guys, pinapasalamatan ko pala si Sir Gis619 or Johnson Versosa sa kanyang padala. Ayan, Sir, maraming salamat po. Mabuhay po kayo, Sir. More blessing pa po. Ayan. At sa lahat ng mga viewers natin dyan sa US, pinapasalamatan ko po kayong lahat sa patuloy na pagsubaybay dito sa maliit natin channel. Big shout out sa inyong lahat dyan at lagi kayong mag-iingat. Ayan. At sa lahat ng mga taga-Lingayen, ayan, big shout out sa inyo. Labid si Katayon Amin. Ayan. At sa lahat ng mga taga-Pangasinan na ating mga viewers, ayan, labid si Katayon Amin. So, ayan mga guys, no. Papasadahan na natin yung plaza. Tara, at samahan nyo ako mga guys. Tara, let's go. Ayan, dito sa bungad mga guys ng plaza mismo. Ayan, 2023 Liwawa na Baloy. Ayan. Okay guys, yung Liwawa na Baloy mga guys, ang ibig sabihin, liwanag sa bayan. Ayan. So, yan ang ibig sabihin yan mga guys. Pero sa Pangasinan, Liwawa na Baloy. Sa Tagalog, liwanag ng bayan. Ayan, liwanag sa bayan. Ayan. At ayan, magaling magpaliwanag dyan si Sir Leo Digario Versosa. Shout out sa iyo Sir Leo Digario Versosa. Ayan. Merry Christmas. Papaliwanag ni Sir yan. So tara, pasukin na natin mga guys. Pagdating dito, pasok tayo dito. At napasadahan na natin to mga guys, no, pero hindi pa masyadong maraming ilaw yun noon. Pero ngayon, ayan, kompleto na yung ilaw dito mga guys, no. Ayan, pagdating dyan sa gitna, may dyan, statue.
Ayan. Mayroong estatwa ni ano mga guys no, yung Jose Rizal. Ayan, sa gitna. Ayan. Meron tayong mga dekorasyon dyan na nagliliwanag. Kumukutitap. Kumukuti-kutitap mga guys no. So ayan. Hi. Good evening po. Ayan. Talaga namang lumiliwanag mga guys no. Yung liwawa na baloy. Okay guys, may mga nagpa-picture dito sa bilin na ito. Ayan, yung mga kababayan natin dito sa bayan ng Lingayen. Ayan, dito nandito sila. Taga Barangay Basing. Okay. O kaway-kaway sa mga taga Barangay Basing. Anong pamilya nyo? Pamilya Abalos. Pamilya Abalos. Ayan. O shout out sa lahat ng mga pamilya Abalos. Ayan. Okay. Okay, thank you, thank you. Ayan mga guys, dito maraming nagpa-picture dito. Ayan o. Ayan. At ayan na guys, hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit at maraming salamat na naman sa patuloy na pagsubaybay at sa suporta. Ayan. Patuloy lang sa suporta mga guys, at yung mga hindi pa pala nag-subscribe, mag-subscribe na kayo dito sa malit nating channel mga guys para masuportahan nyo itong channel natin. Ayan. At maraming salamat din sa mga sponsor. Lalo na kay Sir Gis 619 or Jansen Bersosa. Yan, maraming salamat sa sponsor sir. At sa lahat ng mga sponsor natin sa malit nating channel, ayan, maraming salamat.